Ba't ang aga mo nagsara, Bogi? Bogi. Bogi. Kasi mag-cheat day ako. Bogi, umuulan. Saan ka pupunta? Watcha ako. I. Bogs. Tapos, Gutom ka na ba? na ako bro. The fave lasa. Bago ata ito, Bogs. Oo, bago. Bago ito. The Samjiman. Kaya, kailangan ka. Oh, medyo nabubusog na po. Kainin mo pa to. Sarap to, Bogs. Second batch. So, ayun guys, nakauwi na kami from Jiangsu. At inuwi na lang namin itong free na dessert. Buko salad yata to, mami. Kasi sobrang busog na namin, hindi na namin maubos. At saka pala yung binayaran namin is 360 lang per person. Kasama na lahat yon, unli na lahat. So sulit. Lagi kami doon nagsasamjit. Until our next vlog. Bye-bye!